Mag-aral ka mabuti. Basta kung ano nangyari, nandito lang ako. Samahan yung mahal kita. Masyadong hanghang ko, no? Pangat eh. Hindi. Natutunan kami. Subulit din sa Chef. Oo naman. Ito ko lang. Sige naman. Tama ka.
A few moments later. Manyaman na tatak. Napakatamis na yan. Ang gulit ko. Ang gulit. Bahala ka nga dyan. Tapos magre-reklamo ka. Pangit ang lasa. May order. Pero what?